May nagtanong sa akin sa comment section, tinatanong niya kung ano yung pagkakaiba ni ceramic tiles at saka ni vitrified tiles. Kaya na pag-uusapan natin sa video na to, gawa natin sila ng comparison mula sa tsura, sa durability, sa strength, sa cost, para may idea ka pag bibili ka ng tiles at magpapagawa ka ng bahay. Ano nga ba si ceramic tiles? Si ceramic tiles ay gawa ito sa clay, talc at saka ng sand, samantala si vitrified ay gawa ito sa clay, silica, quartz at saka ng feldspar. Pag-usapan muna natin yung comparison ng dalawa. Then after comparison, pag-usapan natin yung applications kung saan mas magandang gamitin. Ito ngayon si ceramic tiles, yung kanyang look ay mas natural look siya, and then yung kanyang texture ay rough, kumbaga hindi masyadong makinis, and then hindi siya masyadong glossy, kumbaga hindi siya masyadong makintab. Samantala ito si vitrified tiles, yung kanyang look ay artificial, and then yung kanyang texture ay smooth, kumbaga makinis siya, at saka glossy siya. Kumbaga, hindi mo na kailangan pakintabin dahil makintab na siya. Kaya tinawag siya na vitrified dahil yung word na vitrify refers to the process of converting into a glass or glassy substance by heat. In terms of durability, mas durable ito kaysa dito kay ceramic tiles. Kasi mataas yung kanyang strength in terms of flexural at saka yung breaking strength niya. Samantala ito si ceramic tiles, yung kanyang durability ay mas mababa kaysa dito kay vitrified. At saka yung kanyang strength, yung kanyang flexural at saka yung breaking strength niya ay mababa din. Kumbaga, mas madali siyang mabasag isa kay rito kay vitrified tiles. At itong si ceramic tiles ay mas madali siyang mag-absorb ng tubig dahil porous siya. Ano ba yung porous? Ito yung pores, yung parang butas-butas, kaya mas madali siyang mag-absorb ng tubig. Hindi katulad nitong vitrified tiles, si vitrified ay non-porous, kaya hindi siya basta-basta nag-absorb ng tubig. And in terms of gas-gas naman, mas more resistant itong si vitrified to scratches kaysa dito kay ceramic tiles. At kung pag-usapan natin yung stain, yung dumi, mas madaling kapitan din si ceramic tiles kaysa dito kay vitrified dahil nga glossy siya at saka makinis siya. Mas madali siyang linisin, kumbaga hindi siya kumakapit yung dumi. Pero kumbaga in terms of slippery, kumbaga madulas, mas madulas itong si vitrified dahil nga smooth siya at saka glossy siya, mas madulas siya kaysa dito kay ceramic tiles. At in terms of color naman, mas madaling kumupas itong si ceramic tiles kaysa kay vitrified. Kung sa cost ang pag-uusapan, mas cheaper itong si ceramic tiles kaysa dito kay vitrified tiles. Kung ang pag-uusapan natin ay maintenance, mas mahirap i-maintain yung ceramic tiles. Dahil nga hindi siya makinis, hindi siya makintab, madali siyang kapitan ng dumi at mahirap tanggalin. Hindi katulad ng vitrified na makinis, makintab, hindi dumidikit yung dumi at madali siyang dinisin. Pero pagdating sa availability, mas madaling hanapin yung ceramic tiles kaysa dito kay vitrified tiles. Pero kung ang pag-uusapan natin na installation, yung iba nagsasabi mas madaling ikabit si vitrified kaysa dito kay ceramic. Pero ako personally, base sa experience ko kila mamang tile sitter, mas mahirap ikabit ito si vitrified. Dahil si vitrified ay mas matigas siya, mahirap katingin, mas matagal kaysa dito kay ceramic tiles. Pero kung pag-uusapan natin is yung workmanship, mas mahirap ikabit ito si ceramic tiles. Lalo na pag ang binili mong tiles ay yung mga mumurahin. Yung size ng tiles niya ay hindi pare-parehas. Kaya kung dapat yung maglalatag ng tiles mo, pag ganun ang sitwasyon, dapat yung magaling. Dahil pag hindi magaling, yung linyada ng tiles niya at yung spacing niya hindi maganda. Kumbaga mayroong malaki, may maliit. Kaya mas mahirap siyang ikabit kung ang tiles mo ay hindi parehas yung laki. Kumbaga si tile sitter, kailangan magaling siya mag-adjust. Makita pa rin niya yung linyada na maganda tignan. Kasi kung hindi magaling yung tile sitter mo, yung linyada mo makikita mo talaga na ang laki ng uwang. Yung iba malaki yung kanyang spacing at yung iba naman may maliit yung spacing. Kaya mas mahirap ikabit yung ceramic tiles kung ang pag-uusapan natin is yung workmanship. At minsan doon pa nasisira si mamang mason na nagta-tiles or si mamang kontraktor doon sa kanilang kliyente. Dahil nga sa pagkakaiba-iba ng size ng tiles o hindi siya pare-parehas, hindi maganda tignan yung linyada niya. Ang iniisip ngayon ni kliyente, hindi marunong yung nag-tiles. Ngayon pag-usapan na natin yung applications kung saan magandang gamitin si ceramic tiles o itong si vitrified tiles. Pagdating sa wall, ito yung pader.
si ceramic tiles pwedeng gamitin sa outdoor, ito yung sa labas ng bahay na wall, or sa indoor, ito yung sa loob ng bahay na wall. Pero karamihan, mas gustong ginagamit si ceramic tiles doon sa loob ng bahay na wall o itong interior walls. Dahil nga si ceramic tiles ay yung pagiging natural look niya, marami siyang design, maraming design ng yung combination ng kulay, mas maganda siyang tignan kaysa dito kay vitrified tiles. Pero sa vitrified tiles, magandang gamitin sa outdoor dahil nga mayroon siyang katangian na hindi siya nag-absorb ng tubig. Kumbaga, mapoproteksyonan niya kahit papano yung waterproofing mo na hindi magkaroon ng tagas yung wall mo. At isa pang katangian ni vitrified na magandang gamitin sa outdoor dahil nga makinis siya, makintab siya, hindi siya kinakapitan ng dumi at madali siyang linisin. Pero mayroong advantage si ceramic tiles pag ginamit mo sa outdoor na wall mo. Dahil si ceramic tiles ay mayroon siyang katangian na hindi siya nag-absorb ng init. Kumbaga, mayroon siyang cooling effect during summer. Kaya magandang gamitin si ceramic tiles. Ngayon kung ako tatanungin nyo kung mayroon naman kayong proper na waterproofing mo doon sa wall mo, okay lang na gamitin si ceramic tiles. Pagdating sa flooring, dahil malaparan na ito, magandang gamitin si ceramic tiles. In terms of cost, kung dahil nga mas cheaper to kaysa dito kay vitrified, kumbaga mas makakatipid ka. At isa pa sa maganda kay ceramic tiles, lalo sa bathroom or sa kitchen, sa flooring na lagi nababasa, dahil si ceramic tiles ay rough siya, hindi siya makinis, kumbaga hindi siya madulas. Hindi katulad ni vitrified na makinis, glossy siya, madulas siya. Pero yung iba, hindi nila nire-recommend na gamitin si ceramic tiles lalo sa flooring, sa kitchen at saka sa bathroom na laging nababasa dahil sa pagiging puros niya. Kumbaga mabilis siya mag-absorb ng tubig. Pero ako personally, kung ang kitchen mo ay nasa ground floor at saka yung bathroom mo, wala namang problema. Kahit pa i-absorb niya yung buong tubig na binuhos mo, wala magiging problema. Mapupunta lang naman yung tubig sa lupa. Pero kung halimbawa nasa second floor yung bathroom mo or yung kitchen mo, yes, pwede kong i-consider yon na hindi siya maganda kung wala kang tiwala sa waterproofing mo. Pero kung maayos naman yung waterproofing mo, kahit wala kang tiles, ang topping mo semento lang, hindi ka magkakaroon ng tagas. Ako bilang isang engineer, ang iniisip ko pa rin yung safety. Kumbaga sa ceramic tiles, mas safe ka na gamitin dahil nga hindi siya madulas kaysa dito kay vitrified. Pero pagdating doon sa living area, bedroom, or hallway, lalo pag maraming laging ginagamit, magandang gamitin si vitrified. Dahil si vitrified nga ay mas matibay siya. Kumbaga, kaya niyang i-stand yung pressure ng bigat kaysa dito kay ceramic tiles. Mayroon kang furnitures na mabigat. Minsan, pag halimbawa hindi maayos yung pagkakalatag ng tiles, mayroong ampaw, madaganan lang siya na mabigat, mabilis mabasag si ceramic tiles kaysa dito kay vitrified. At maayos naman yung waterproofing mo, okay lang gamitin si ceramic tiles. Ang challenge lang talaga ni ceramic tiles ay mahirap linisin. Ngayon, pagdating sa wall, sa bathroom or sa kitchen, magandang gamitin si vitrified dahil hindi siya kinakapitan ng dumi at mabilis siyang linisin. So yun, I hope nakapagbigay ako sa panibagong information. Kung di ka pa nakapollow sa Facebook page natin, Inhinyero TV, at di ka pa nakasubscribe sa channel na to, please subscribe to this channel. Tsaka hit mo na lang din yung bell notification below para ma-notify ka pag may bago tayong upload next time. So paano? Next time uli. God bless. Tsaka ingat lagi.